Dito ka pala natubang ka sa akin kaya mag-acting tayo. Ngayon, artista na talaga ako. Ayusin mo pare. Andam ka, andam. Oo. Atras ka dito, maguti dito. Oo. Bakit mo hinulbot na hindi pa tapos? Maraw na kasi! Mapapay na lang nga nakabili ako ng tukod kay magtuturtising kami ni pare pag vlog. Pupuntahan ko ngayon si pare kay magpa-practice kami kay mag-vlog kami. Mapapay sana kon andito ngayon si pare kay papakitain ko siya ng akin pinalit na tukod. Pare! Oy! Ano pare? Anong nag-inano ka dyan? Nag-aano ng gulay, nangungutos ako. Pare, nagpalit ako ng tukod kay nakakita ko nun sa ako ng cellphone na nagkukuhan sila doon. Nag-vlog sila. Anong plano mo pare? Nagpunta ako dito kay unta tayo. Sige. Vlog Oo. yapon. Sige. Kukan tayo. Kay papraktisan natin kay mag-vlogging tayo. Titisingan natin yung napalit ko na tukod kung okay ba siya. Inaano man yan pare? Yung bibirik-birik to dito. Nakita ko doon. Mo na. Ito na pare. Tapos, unat-unat man na niya dito. Okay. Wag mo lang ulang percent pag unat pare kaya natatanggal to. Kaya palitan ko to doon. Magkano tayo pare? Mag-vlog tayo. Dito natin ilalagay to. Dito kay Sige. magsasayaw-sayaw muna natin. Kay ilalagay natin sa halipot. Na Facebook. Oo. Sige, Tapos sige. maghihimo tayo mamaya ng halaba. Sige. Sige pare, magandam ka dyan. Andam. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Teka lang. Maghimo tayo pare ng halaba. Sige. Maghimo tayo ng halaba gihapon. Dito ka pala natubang ka sa akin kaya mag-acting tayo. Ngayon, artista na talaga ako. Ayusin mo pare. Andam ka, andam. Oo. Atras ka dito, maguti dito. Oo. Bakit mo hinulbot na hindi pa tapos? Maraw na kasi! Okay na yung pare. Pare, Oy. bukas na natin yun. Sumpayan kay di kagabi na. Sige. Anong sumpay mga Mga kalaba? ganyang kalaba pare. Okay lang. Ay, dudugan na lang natin yun ha. Sige. At lang na tayo maghimo ng vlog. Ha? Dili ako parati nakakaano ng vlog kay may trabaho ako, nararahulan ako araw-araw. Sige. Oo. Sige pare, maghihinay na ako pag uli para bukas makadami tayo ng mahimo na vlog. Sige pare. Maghihimo din tayo pare ng manyangaon tayo ng balanghoy mungbang. Oo, payo natin. tayo. Sige pare. Para mabusog din tayo. Doon ko na sa bahay ito pipilo-pilawin. Sige. Na akin tukod. Sige pare, bukas na lang ng umaga. Dito nagyapon ako kay maglulungog pa ako.